guys, maglilitson naman tayo ngayon, no? Siguro nasa mga 40 to 45 kilos, no? Ito, lilitsonin natin ngayon, no? Ang kasama ko yan si Idmar at si Brother Nilson, no? Ito yung mga driver natin mamaya. Mga professional po to sila, no? Kaya mamaya makikita nyo sa pagdadrive, lutong-luto talaga to, no? At lutong-lutong, malutong yung balat. Kaya abangan natin yung pagluto nito mamaya. Okay guys.